Yun, good morning mga kalingap. Ito po si Kalingap Alvin. At ngayong araw mga kalingap ay pupunta po kami ngayon kina ako lang po pala mga kalingap kasi may sakit pa rin po si Kuya Robin. So hindi po siya makakasama sa atin ngayon. So ngayon po meron po akong dalang mystery box. Ayan po mga kalingap. Mystery box po yan mga kalingap. Di ko muna papalam sa inyo ang laman para sabay-sabay na po tayong magulat kasabay ni Mary Rose. Papunta po ako sa kanila ngayon mga kalingap. Dito po nakamotor tayo at kaya naman po ipasok yung motor. Ayan po mga kalingap, papunta tayo din sa bahay nila. Tara po mga kalingap, punta po tayo kina Ate Mary Rose sa pamilya ni na Cedric. At sigurado po sa laman ng kahon na ito ay tsak, magiging masaya po sila Mary Rose. Tara po mga. So ito na po tayo mga kalingap. May dala tayong mystery box. So excited na po akong magbuksan yan ni na Mary Rose. At excited na rin po ata kayo malaman. Talagang magiging masaya sila Mary Rose dito sa laman ng box na ito. Tara mga kalinga, punta natin sila. Mahirap akong kutsilyo pantanggal ng mga tali. Ito po. Ay, Sir Alvin. Ay, Sir Alvin. Wait lang. Okay. God bless. Hello puti, God bless. Oh, ito na Andrea. Tao po. Asa yung tao? Sir Alvin. Asan po yung tao? Ayun po. Apo doon mo puti yan. Nasa ilog po. Nasa ilog? Ano? Ngayon, yung tutoy oh. Uy. Oh, God bless. Sir Alvin. Mas mystery box. Wow. Okay na yung ano mo, yung ngipin mo? Oh, ayos na po Sir Alvin. Okay. Nakakasalita na Kainom po ka na ako ng ngayon. ano, ng mga ano, antibiotic. Gamot. Ayun po, nakainom ng mga gamot. Okay. I-check natin. Oh! Oh, mystery box. May mystery box tayong dala. Grabe, nakangiti na si ano. Ayos na baga Sir Alvin, nakakabuka na pong ayos ang bunganga. Nakakatawa ka na din. Ngani po. Buti naman. Dahil pang, What? Ano pa ito oh? Macho. Dala ka na naman pati po sira. Oo, mystery box yan. Mystery box na. Mystery, Ayos mystery box yan. Sige tara, punta na tayo dun sa loob. si ano palbo? Mahiram na lang ako ng kutsilyo. Toy pa ano ng ano? Para madala ko ito. Sige na Kuya Cedric, ako na lang. Ikaw na lang po. Ikaw na lang sa ano. Ayan po mga kalingap. Sige, sige, anuhin natin. Wow. Ano naman daw yan? Ito yung mystery box. Yan. Yan. Meron tayong dala ulit mga kalingap. Ayan no. May okay na, may dala tayo. Dito natin lagay sa ano? Isa. Sa mesa. Ah. O dito na lang para ano. Okay, dyan na lang, dyan na lang. Mystery box Yan, na naman. may mystery box. Ma-unboxing na naman tayo Wow, ating may Mary Rose. tali pa. Magagamit na pa yung tali na iniyo. Naipong ko pati sir, yan po tatali ko po dyan sa bubong. Ayo, Pwede ayo. pong sampayan po baga. Pwedeng talian. Ayan itong mga istro-istro, iniipon mo. Lalagay ko po dun sa pawit ko. Andyan po gagasir lahat na dala mong mga tali, si karton. Na saray-saray may pwede pang magamit. Grabe. Tama yan. Sayang din po bago sa album. Oh. Kahit na pag itong kahon magbili ka sa tindahan, binibili to eh. 5. Sayang pa. Kahit Ano, pwede na ata natin yung pabunot. Bawal kang bunutan ano? Ay, bawal bawal po po. kasi ano, may baby po ako ay. Kasi
Pag tigbunutan daw ako, Sir Alvin, pwede mawalan daw po ako ng gatas, tapos mabilat lalo daw po ako. Oo, tama. Kaya ayos lang po, tiis-tiis lang po para si Bibi man po baga, hirap man maapektuhan po si Bibi. Kaya ayos na po inisa po. Ano-ano man na po, Sir Alvin. Tinatanggal. Yan na. Malapit na. Ano kaya ang laman ng box? Hindi din alam ng mga viewers. Talaga sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayong malalaman ng box. Talat! 1, 2, 3. Ay! Baul! Wow! May ano na! Oh. Wow! May kulang na lang ano! Wow. Kalot na lang. Kalot. Araw mo na ang sunod na project mo. Wala lang po ma. Habang di ka pa tinatawagan. Pinsan ko po, sir. Wow. Para Wala. makaano po tayo, makatipid-tipid Ay, po baga. Meron tayong budget pangpagawa ng CR nyo. Opo. Wow! Pero Mula kami kay na Kuya lang po, Rene ma'am. and Ate Lani. Ay, sila na Ay, naman po. tuwa-tuwa si ano. Grabe, tuwa-tuwa din si ano. Mary France, oh. May CR na hindi na daw siya pupunta sa malawak niyang CR. Paalam ng malawak na CR. Meron ng Tuwa-tuwa CR. si Ate Mary Rose, oh. Ikaw Ay, masaya ka puti, masaya. Masaya po. Oh, hindi ka na mga madali magtakbo kung saan. Diyan sa malawak natin. Salamat. Salamat. At meron pang plano yan. Pagpagawa ng CR. Oo, may sketch yan. Hintayin natin yung sketch. Galing na naman po kay Kuya Rene. Oo, ay, maraming salamat po. Grabe na. Maraming salamat po. Madami na po pati sila natutulong. Ano po, sir? Oo, Grabe talaga. sila Bait talaga. talaga nila. Oh, Sila yung main sponsor natin sa ano. Wow! Wow! Testing na! Testing dali! Testing na! Tasting na! Wow! Wow! Yes, ah. Ayan pati yung pinili natin. Mamahalin. Ay, Hindi pwedeng tipirin. Oo. Palang makapalong pati. O Ang ano? laki pati ay. Pwede na ikang ilog. Pwede ka. Charot. Ay, oh. Santan, oh. Kasya ka ito yun. maraming salamat Maraming salamat po talaga. Eh, dyan mo na yan. Dahil mo tanggalon ta. Baka kung ano yan. Basta ano? Oh, Maraming salamat po talaga, Ate Lani. May Ate Lani and Kuya may, ano na po kami, may baul na po. maraming salamat po talaga sa lahat po ng sponsor. Grabe talaga po. Sunod-sunod na po yung pangarap ko na nauna na po yung rep, sunod yung Durabox, lahat na po mga gamit sa bahay. Maraming salamat po talaga. Kompleto na ano, grabe ano, may CR na kita. Lahat-lahat ng tutulong. Lalong-lalo na si Sir Alvin. Grabe talaga Sir Si Kuya Alvin. Robin po pati, hindi mo na po na bang nakakasama. May sakit si Kuya May Robin. sakit pa po. Wow. Si Kuya Robin. Grabe, oh Luminis wow. na May siya. CR, may ano na kita. May baw. Baul na. Parang napapahukay na po pati ako, sir. Pero yung medyo malayo sa ano, yung Sa pinaka-CR, medyo malayo dun sa Ito ano. yung Kuya Dito po sa- Alvin, oh. Ito yung CR. Yung Ay, dito septic din po tank, sa- medyo malayo. Medyo malayo. Hintayin natin pa yung Medyo plano. Itong Opo. ano, kalot, medyo harayo. Mahamot ang ano Opo. mo. Ang sa imong ano. bango pala. Siyempre, magkakakuha tayo ng mga labor dito. Pero unti lang. Kuya, ano. Kahit ako na lang po magukay, kaya ko. Ay, mabira eh. Ano ka Papahinga na? mo na lang yan. Di ba biyahe, mapunta pa tayong Nagam? Opo. Kailangan kung mismo doktor na yun. Makiusap na tayo sa doktor. Si ano nga po, Bukas Sir sana. Alvin, yung... Kung pwede bukas. Yun ano nga po, kakabayad ko lang po nung siklad po, di-deliver na po. Diba nagbayad ka? Kaya pala wala kayo. Kaya pala wala kayo, nagbayad kayo ng lahat. Kanina po, nagbayad ako, tapos apit na po ako pala Ate Jeanette, nagsaod pa ako sa tindahan. Kaya malaking tulong po yung nagsaod ka na? tindahan. Iyo po, mga pajibar po, si Dovi Dona. Tingnan lang natin. Ayun mga ano, yung mga biskuit. Ay, meron pang lagayan ng ano oh. Sangkap. Wow. Sangkap. Oh. Wow,
grabe. Yan Congrats, po kami congrats. nakagawa ng- Unti-unti nang natutupad ang inyong mga pangarap. Grabe sa talaga, buhay. maraming salamat talaga Sir Alvin sa lahat po ng sponsor. Maraming salamat po talaga. Sa Team Kalinga po talaga. Grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Lalo na din sa tindahan ko. Salamat din po ako kasi nakabili po kami ng santo, tapos nakabili ng floor mat, tapos ato po sa ano po, barabal ko, Pangbubong po. pangbubong. Grabe talaga Wow. Sir Halos Alvin. dyan po namin. Malalagyan na ito ng bubong, ano? Opo. Pag dating po, lalagyan ko na po yan. Oo. Baka po daw mamaya magdating na yung ano namin dyan, in order. O kaya po Malalagyan na bukas. ano, pawid. Iyo Opo. po. Wow. Grabe na. Ano ka na? Grabe na. Naayos na ba ka, Sir Alvin? Oh. Naayos na po itong Tinatanggalan po pang- namin ng uod yun. May pabrika po ng uod yung Ang bunga baka. niya. Tapos Kumbaga, namumog lang nag-inom pa. na ng gamot, Oo, ano? gamot. Nag-inom na may pinamig po baga. Tapos namumog pa akong asin. Tapos bawang po, nisulok ko po sa anong butas po. Ayos Bawang na po. asin. Nakakaano na po siya. Nakakain na po ako ng ano, madami-dami. Nung gatok talaga po, Sir Alvin. Grabe, kahit gustong kumain, unti lang, masakit po. Pero ngayon po, grabe na Sir Alvin na. Luwag na Sir Alvin na. Madami ka nang kumain. Ano? Ayan. Mahirap palang kumain nga, ano? Nung time na yun. Iyo po. Kape, anong Halos di gatas-gatas. siya nakakatulog po gabi. Pero ngayon po, Kanin dalawa ni Bibi ang nagkakargahan. Siya nakahiga. pero ngayon, Namimilipit. grabe na. Grabe na yan. Ayos-ayos na ang ano ko, kaya aalagaan ko na ang ngipon ko. Oo. Abo ko na kulog ulit. Normal lang daw po pala yan pag yung Pag na uubusan po ng calcium po, baba. Nadididi po ni Bibi ang calcium ko. Kaya nauubos, nakulog po. Kaya na ano, kumbaga na ano. ayos siya. May ano ka na. Ako ang inat na pinyag, hindi ha! Ako si Ray. Ikaw unang mauupo. Ako ang unang mauupo dito. Kala nyo, ako ang inat na binyag. Baka. Grabe, ano? Ano na yan. Parang gusto ko na pala talaga mag-ukay eh. Napapahukay. Napapahukay na Ay, talaga. syempre, para makaano-ano kita. Pag kaya, magbiro. Medyo ano lang natin, yung pinaka ano, CR, medyo may malayo-layo lang yung Opo, kasi may plano po ano sir. Oo. Para maano po dun sa Ano, plano. pray lang tayo. Opo. Arayo itong ano? Oh, yung deposito. Malayo-layo. Kasi may plano daw sila sir. Wala, baka hindi lalagay bubong. Di ano naman ano, at least magkakaroon. Baka Maraming salamat po talaga Ate Lani at Kuya Rene. Maraming tulong na po yung blessing na binigay nyo sa amin. Sobra-sobra na po. Kaya maraming salamat po talaga. Sigad na po bahalang magsukli po sa inyo ng kabaitan po ninyo. Maraming salamat po sa inyo. Grabe talaga Ate Lani at Kuya Rene. Maraming salamat po talaga. Kasi sila po yung nagsagot ng pang-opera ko ano po sir. Napakabait po talaga nila. No? Grabe. ngayon, Ate Mary France, anong nararamdaman mo? Masaya po. Magkakaroon na lang kayo ng CR, hindi na malawak. Anong natatakot ng dalaga na po baga Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Di na po sila pupunta kapag gabi ng katakot baga Sir Alvin, mga babae. O ikaw putian! Ano ka na? Oh, si Puti din. Puti! Maraming salamat po sa nabigay ng baul. Baul to, toilet bowl, tama mo baga, toilet bowl. O ika manta, isaro ka din na. Maya yan. Dudumi yan Sir Alvin. Kung saan lang, tago lang dyan. Tatakbo Ay, sa sila sa ilog? ilog. Sa may tabi lang po. Sa may Oo. Pagtiwawa mo yung mga naliligo. Hindi man
Sir Alvin, sa may tabi man lang. Ah, Sir Alvin man. Tsaka tamang-tama po yan, Sir Alvin. Kasi po, pag naoperahan po si Cedric, mahirapan po siyang pumunta po sa malayo. Kaya, grabe talaga, Sir Alvin. Nagpapasalamat talaga po ako. Kasi may CR na po. Pag tumai po siya, ay, pasensya na po sa kumakain yan, ha. I-post mo muna po yan. Pag ano po siya, nadudumi po siya, malapit na po. Kasi kapag bagong opera po siya, pupunta pa siyang ilog, mahirapan po si Cedric. Mahal sakto, ka. Ayaw kong magkakasiya. mahirapan ka, ano ka na? grabe. Ano nararamdaman mo? Ano nararamdaman Mahal mo? ka pala. Mahal ko man din yan, sir. Ano ka na? Ay, inay. Joke lang. Grabe, may CR na kita, Hindi na siya, Sir Alvin, mahirapan. Magpunta po ng ilog bagong opera ngayon. Opo, yung pag-uwi namin galing sa ospital, nakaano pa ako, nahirapan ako pag yung CR po kasi dun sa pinatiratan, maliit lang po yung Halos espasyo ganito na- lang talaga, Sir Opo, Alvin. ganyan lang. Kaya yung pako ko, nakapatong po sa balde. Pa ako, nadulas nga ako dun isang beses. Buti, itong ko agad yung kamay ko na ito. Para maingatan mo. Kasi yung isang beses po na nagkamali din po ako ng talong, nadapa po talaga ako, halos parang nadiin ko to ng konti, ang sakit. Yung para pong nanlamig yung pakiramdam ko. Sabi ko, ang sakit. Ingat ka, huwag ka na masyadong magkaan. Ano lang po yun yung pong gamit kong Tsaka bawal ka maghukay ha. Papahukay na lang natin ha. Excited ka maghukay. Papahukay na lang natin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe talaga, Sir Alvin. Di ko pa kulain na ito pala yung dala nyo, inay. Kagaya. Mystery box pati, sabi ni Sir Alvin. Mystery box. Ay, baga, tama man. Mystery box. Makatago pating maray, pinasupatos. Pero syempre, para surprise. Tsaka malapit na din yung ngipin mo. Mag-ano kami, magkakanvas na kami sa dentist para sa ngipin mo. Napapayos na ngipon. Sana all. Salamat ka. Sana all talaga. Di ba? Swerte mo. Maraming salamat po sa nag-sponsor po sa kapatid ko ng pangpangipin po kasi. Kay sina Ate Lani yun, si Ate Si Lani. Ate Lani din. Oo. Bait talaga. Maraming Bait talaga nila, salamat po. Siyempre sa lahat po ng sponsor, maraming salamat po talaga sa inyo. Ate Lani, grabe na Kuya Rini, maraming salamat po talaga. Marami na po God silang bless po natulungan talaga na po sa si inyo. Alvin. Oo, napaka Buti ng puso niya na Sir Alvin. Grabe talaga. Sana all ganyan ang lahat ng tao. Mabait, Sir Opo. Alvin. Grabe, may Kasi bagay. may Lord sa puso. Grabe. Talaga, Sir Alvin. Tuwan-tuwa Sir talaga. Alvin. Grabe talaga, Sir Alvin. Nakakaugmang may bawl na kita, Gusto mo na mag-udo. Natatain na siya. Hindi daw po natatay. Baka, Takpan na natin para baka mag-ano pa ang ako. Baka gamitin mo na mamaya ha, wag mo na. Oo, wala pa, di pa nakakabit. Yo. Dahil muna ha, umayos ka mo. Ako pati dyan, pag naayos na yun, itong finish na. Ako muna. Walang iba, ako muna. Yan, maraming salamat po talaga sa inyo, sa mga sponsor po, sa mga viewers po. Maraming salamat po talaga. Siyempre, kay Kuya Alvin, maraming salamat talaga, Kuya Alvin. Grabe na po yung effort nyo. Siyempre, kapag magsabi po sa inyo is yun, sponsor namin, bumili ka ng ganto, dalhin mo kala Mary Rose. Siyempre, pupunta ka pa po ng dait. Magsasaod ka pa, Sir Alvin. Ang layo po baga ng dait ng baryo natin. Anong balita? Text ko muna po, sir. Ano po? Ma-update na lang daw po pag na po doon kay doktor. Sabi po sa akin ni Sir Jerry. Nagano siya? Kasi kung mapunta na tayo bukas. Kasi medyo Ay, matagal. sabi niya po, mag-antay daw po ng text. Hanggang kailan daw po? Kaya nga po, tinanong ko siya. Sabi ko, hanggang kailan po kami mag-aantay? Bayad naman na po kami. Oo. Sabi kong ganyan. Ay, sabi,
Kasi po anya nanay, 50-50 daw po yung inooperahan nila kada Wednesday. Sana makapasama natin sa 50. Sabi ko nga po, sana po ako makasama man na po si Cedric kasi bayad man na po kami. Oo. Sabi ko ganyan. Eh sabi niya, ano na lang daw po siya, ma-text na lang po. At marami na din nagtatanong sa atin. Oo. Kasi ano, Yun nga rin po ang iniisip ko sir at sabi ko syempre, nakabayad na. Tapos Nakabayad hanggang tayo. ngayon nandito pa, hindi pa rin na-operahan. Sabi ko, Pray ka lang na sana mapamadali na po Sir Alvin na maapuda na po siya. nandito pati dinalaw tayo ni ng tita mo. Opo. Nandun po yung sa isang ano po. Kita niya din po. Nagagawa po ng tinumok. Ay, gagawa ng tinumok si ate. Ano, ate. Tinumok. So yan, at Bawal siya. meron silang ano, bawal. Eyo, bawal. papagawa natin ng CR sila. Di sana pala sinabihan mo na si Tiyo mo na maghukay na. Ayun na. Ano po ano po tayo ng plano? Tugaw ka, Tepisi. Hindi tayo hinihika. Ay, may hika ka ate. Hala. Abo-abo lang. Yan, at syempre, pag-pray natin, may Opo. kasama ngayong Wednesday. Oo nga po, sabi ko nga, sir ay ano, Ngayong Wednesday sana, may isama na. sabi ko nga sana, sabi ko Sir Jeric, dapat mapasama man na ngayong Wednesday. Eh sabi nila po, Tatanong sa kung hindi daw po nag-Holy Week, yung mga uoperahan ngayong Wednesday, sana na-operahan ng pizza 5. Di sana daw po, ngayong 12 baga bukas sir, mapapasama na siya dun sa uoperahan sa 12. Kung sana po ay hindi nag-Holy Week. Kasi po yung mga uoperahan nila ngayong Wednesday, yun po yung uoperahan sana nila nung pizza 5 ay nag-Holy Week po baga. Kaya ngayon nila in-schedule yun. Okay. Yung ganun. Sige, gets. Baka next. Pero sana makakasama na. Opo. Kinukulit ko nga po. Dami ko ng text kay... Gusto ko na, Sir sabi ko nga, pupuntahin na namin ni Cedric yung doktor. Yung doktor po kasi daw, nagsabi sa kanya na, hindi pa namin yan pwedeng i-admit kasi yung hindi pa naman siya makakasama ngayong Wednesday. Yun po ang text sa akin ni... Hindi pala makakasama ngayong Wednesday. Hindi po talaga, ngayon pong Wednesday, hindi daw po natin asahan. Sa next Kasi- Wednesday Oo, daw. sa next Baka yun na Wednesday. sigurado. Ay, grabe! Maiba naman Sir May grabe, majajabitis. Joke lang. Ay, so grabe talaga sa sina Ate Mary Rose. Oh, ay, grabe. Yayamanin na ah. Yan. Ay, nagyayaman na po ang pamangkin niya. Sana po, tuloy-tuloy, sir. Masaya ka man po sa nangyayari. Ay, opo, sir. Ako po kahit po hindi nila ako magulang, ako po yung pinakaunang masaya sa nangyayari sa kanila ngayon. Kumbaga ikaw yung tumatayong Sobrang saya ko po. Na sana po yung... Kasi wala na pong wala na silang tatay. Sana po yung iba naman na kamag-anak nila, huwag magparasalita ng mga kung suportahan na lang ba sila, sir? Bakit po meron po bang Ay, may rinig-rinig lang pong mga marites dyan, mga Sana Sana. Kasi yung kung wala silang ganyan, yung ihihingi pa sa kanila na 1 kilong bigas, hindi na nila ibibigay kasi may nagtutulong na. Yun sana ang isipin nila. Maging masaya na lang sa kung anong nakikita dito kila Mireros. Salamat na lang sila. Ay, electric pa na kita. Kaili mo Sir Alvin. Maraming salamat po sa nag-sponsor po. Tsaka yung rep, mapalalagay na lang tayo dito ng kontador ate. Ay, Ayan sige. Sir Alvin yun. Kasi hindi pa natin pwede mga kalingap isaksak kasi Ayun, kasi yung white kailangan namin, ng Sir Alvin, ng lang, doktor breaker. lang po. breaker installation natin. Parang bawal daw po palang kapitan ng kontador yung ganyang Oo, mga ganito po. Kasi po, sir, pag baga sir ng ng yung mga ma-instalasyon, tinitingnan po rin nila kasi pag kinabit Ano daw na daw po ang sa mga ganyan na hindi naman daw matibay, mag-uulit na naman daw silang instalasyon pag halimbawa nagpalit ng ganito kasi hindi daw po Bawal matibay. daw maglagay, Yung sabi ng ganyan mga po. installation. bawal daw po yun. Parang pwede naman, may mas maano pa nga dito may kabit ng kuryente. Ano nata? Kasi ito yata. Ewan ko lang. Ayos pa man ng kahoy kayo. Okay naman. Ayos ka nga. Po yung Hindi Ano na lang, sino pwede nating makausap? Yung
kausap. Kahit mga dalawang extension lang po bagay yung saksakan, pwede na po bagay yun. Yung importante lang po yung masaksakan ng rep po baga. Tapos Baka masira pag ano. Oo. pwede man. Naka-stack, masira lang. Kahit, Paano din natin kasi medyo nabisi lang din tayo. Ayos pa man ang ano, ding-ding. Okay pa naman ito. Papasyalan natin sa ano, sa ano, Panoreko ano. Dali lang yan. So yun nga mga kalingap, nagdalaw po si Ate Rosie. Hinihiga po. Masaya, nagdalaw si Ate Rosie. Medyo inuubong. Ito ang gamot Ate Rosie Ay, yan. Diyos ko po, sir. Ganyan Ay, po mali. nga yata yung napasama sa akin. Kasi nung nag-inom ako mayelo. Grabe, ang bait din ng tita nila mga kalingap. Yung galing po kami nun sa ano ay, nagparainom po ako ng malamig nung galing kami Ay, pag grabe. alay lakad. Nakula Ay, nag-alay lakad ka po. Opo. At yun nga po, sabi ko, gumaling lang. Sabi ko, iaano ko. Ay, inalay lakad ka po. Opo. Grabe, mahal-mahal ka talaga ni tita mo. At, ano, ako po, hindi pa ako makasama pag-alay lakad ay. Oo nga naman. Sabi ko nga po, sir, pag na-stainless na yung paa niya, sabi ko, sa sunod na Ano pala alay yun lakad. ate, hindi stainless, ano yun, titanium. Oh, yun Kaya po, yun po. pinakamahal baga kaya bibi na ano. Medyo Lalag sa mahal. mga ano. Sabi ko, sa susunod ka ako, pag alay lakad ko, sumama ka sa akin pag okay na yung paa mo. Yung para Sabi ko, pasasalamat. At saka Pasasalamat panata na. mo na po, baga. Mm. Sabi ko, pag nag-alay lakad sa susunod, sumama siya. Pasasalamat po, baga. Grabe. Hilahin pala ng dimple ni ano, ate Mary po. May crush na yan. Maganda yun, sir. Ay, wala pang crush. Paayos natin yung ngipin niya. Papaayos yan ni ate Ayos Ilan. lang ipon. Ano? Para pang model na ano, pang model na si Mary France. Maganda na. Bagay sir, kahit ganyan ang ngipin yan, maganda. Oo. Bala po dun sa ano niya, tatay. Yung papa mo, gwapo ay. Alam ko, Sige. sir. Marami tayong gagawin. Opo. Marami tayong gagawin mga kalingap dito sa kanila. Maraming salamat talaga po. Pray lang, Ayos huwag lang pa, tayong pray lang tayo. Ay, kuunan mo tayo, Walang- tataok pa sir. walang patid na pag ano, walang patid na pag panalangin. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Maraming salamat din po sa mga taong nagpupray sa amin. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Lalo na po sa mga sponsor po. Siyempre sa Team Kalinga po, kay Kuya Bal Santos Matobang, siyempre kay Kuya Rap din po. Maraming salamat po talaga. Sa kay Boys, maraming salamat po. Lalo na po kay Kuya Alvin, nagpapasalamat po talaga ako. Grabe talaga Sir Alvin, maraming salamat po talaga sa inyo. Siyempre, bunga din yan ng inyong panalangin. Kasi kung hindi kayo nanalangin, wala din. Hindi. Si Lord kasi ang ano, kumbaga si Lord na yung nagkaloob. Siya yung Kumbaga, lahat ginagamit ng- lang kami. Kaya Kuya Ruben, mag-ano ka na rin para gumaling ka na at ilang araw ka nang wala dun sa ano nyo. Oo nga eh. Hindi ka na nakakapasok. Hindi pala yung narunong si Kuya Pag-pray Robin na. maglangoy. Sabi ko, ano yun si Kuya Robin, kahaba-haba ng paa, hindi maabot yung ilalim ng tubig. Sabi ko, ano sa akin, ito si Kuya Robin. Talagang gaganyan-ganyan pa siya. Mag-pray po natin si Kuya Robin na sana gumaling na po si Kuya Robin. Kawawa man. Mabait pati yun si Kuya Robin. Kaya nga, kawawa. Kaya nga ni po, kawawa man si Kuya Kaano Robin. kung anong dinalaw ni Sir Alvin na may dalang prutas. Sabi ko, kawawa man si si Kuya Robin. Sabi ko, sana gumaling na agad. At syempre po, isa rin po baga siya sa mga Oo. Dahilan din na tulong sa kanila. maraming salamat po talaga sa lahat na tumulong sa amin. Siyempre kay Papa Jesus po, sobrang nagpapasalamat po ako masyado. Grabe talaga po yung blessing na dumating sa buhay namin. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa mga sponsor po. Siyempre kay Ate Lani, maraming salamat po. May Tsaka Kuya Rene. Kuya Rene Kuya po. Rene at Ate Lani. Eh, mo lilingawan, ang birwan yan eh. Couple itong dalawa eh. Couple mag Birwan na sponsor ni. Maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe na po yun, blessing na binigay nyo sa amin. Grabe talaga po, nagpapasalamat po talaga ako. Lalo na po yun, binigay nyo pang pa-opera po para kay Cedric. Grabe po, nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Maraming salamat po talaga. Sigad na po ang bahalang sumukli po sa kabaitan ninyo. Maraming salamat po sa inyo. So, Halos sila na lang po yung
nag-ano sa amin na halos ang ano lang po namin, yung maoperahan lang po talaga ako. Grabe si ate. Pero ngayon, sobra-sobra po ano sir. Oo. Mata na pala ng princess. Ah, grabe, nagkagising na. Mata na. Nagmamarites na, oh. Sabi niya, andito niya ang vlogger, umamaritis man din siya, oh. Ano naman, no? Mamarites ka man na. Ano? Oo. Marites sundo yan. Yung mga kalingap, Diyos tayo, Diyos. Inom ka sir Alice. Masarap ang Salamat juice. lang po sa imo ta. Ang layo po nitong binihan nyo sa diet. Grabe, Kahit dalawang ano oras naman, yung biyahe. naitali naman natin sa motor. Siyempre sir Alvin. Mabigat din po yan sir. Oo. Mabigat ini. Inay. Mabigat din po yan. Mabigat. Tapos, anong pagtatakbo, ingatan, ano po. Siyempre hinimbang. Kailangan ng hinimbang sir Alvin kasi motor lang yung gamit mo. Kaya grabe talaga ang effort ni Sir Alvin. Ano po yan ay? Alin po? Kalabasa po yan, sir. Bati ito. Ay, grabe, oh, binigyan tayo ng kalabasa ni nanay. Kasya yan sa inda ni Sir Alvin. Grabe. Madami yung bunga ng kalabasa nyo na. Grabe si Ate Rosie, oh. Dahil pa po, sir, na ano ay nagulpis si Sitaw. Nakamang pala. Nananim po kayo ng gulay. Tawa po yun. Tama yan. Napaka maganda yan. Talong, sitaw. Luya, Ano po, ganyan. nagkandamata yung tinanim ko na ano lang, ano. Mayo akong pantanong. Ay, ito ano daw ako daw. Guwado na yun. Maganda ito yung Diyos, Sir Alvin. Nakita natin. Bakit na puti? Grabe ang effort ni Sir Alvin. Ang layo kaya pagka Sir Alvin ng dait. Ano? Mangalay din yan sa Kasi kamay. at no, ito kasi wala dito sa ano. Ay, wala yun. Pambon. Pero yung mga iba, yung mga bakal-bakal, yero-yero, andyan, meron naman pa ba? Eh, mayo kayo na Sir Alvin. Hindi sa diet po ang meron ito. Kaya ang layo po ng binilihan nyo. Grabe po ang effort nyo. Ang bigat pa naman nito. 2 oras mahigit ang ano, biyahe po doon sa diet po. Baka mahawa. Ganyan kasi pag siyempre, parang ang pagtulong ay parang ano na din pagse-serve sa Lord. Parang hindi ko ginagawa. Sacrifice na po talaga no sir. Kumbaga hindi ko lang ginagawa para sa sarili ko, para sa ano sa YouTube ko, kundi para sa Lord. Kasi pagtulong ito sa kapwa. Maraming salamat talaga po. Yan naman, sir, ay yung mga tulong nyo sa kanila ay mas higit pa po, sir, ang makukuha nyo dyan, sir. Opo, totoo po Sa yan. ganyan po. Sabi nga po, ba ganyan, sir, ay kung anong binigay mo sa kapwa mo, mas sobra pa yung ibabalik sa'yo. Oo. Ganon si Lord. Hindi siya nakakaano. Ano, Siyempre, Bibi? Ano Ama. masasabi mo, Bibi? Achichi. Siyempre po, ang mapapangako namin po sa inyo, so aalagaan po namin itong mga bagay na binigay nyo po sa amin. So sobrang papahalagan po talaga namin ito. Sa habang buhay po namin itong maaalalang mga gamit na to. Kasi po bago Sir Alvin, pag nakikita mo yung bagay na ay galing to kay ano, ay galing to kay maraming salamat po. Yung panahon na naghihirap ka, sila yung tumulong sa'yo para Hindi ka talaga makakalimot kasi nung Baka di mo na ako pautangin sa tindahan mo. ay, welcome ka Sir Alvin. Gusto ko ipag-tarpulinta pa po. Welcome. Sir Ano na Alvin talagay sa- mangutang. Tarpuli. Tarpulin na Sir Alvin. Initan mo mo. yung iba. 24 oras. Bukas kay para kay Sir Alvin kasi mabuti ang puso ni Sir Alvin. Siyempre, napakabuti ng Lord sa buhay natin. Maraming salamat po talaga. Salamat din kasi nananalangin kayo lagi, napakinggan ng Lord. Grabe. Kaya binubuhos naman niya yung blessing niya ngayon. Na ano naman, Sir Alvin, naisip mo din po na yung unang vlog niyo po sa amin halos walang kagamit-gamit. Oo. Ibang-iba po yun ano na. Dati ngayon po, makulay na po ngayon. Dati puno ng brown. Halos lahat brown ngayon. Makulay na ang bahay. Maraming salamat po sa inyo. Lalo na pag Dahil po sa nasaksak inyo. na yung rip, magulay na yan. Grabe. Oo, yung mga kalingap, kakausapin namin yung mga installation, maano, wala sa Grabe naman, panoreko. effort mo, Sir Alvin. Pwede naman yan, mapapakiusapan. Oo. Kasi matibay pa naman. Matibay pa naman po Sir Alvin. Ayos pa naman po ito. Unting ano-ano lang dito, maayos na. Konting linis-linis
days lang po. Ayos na din po yan. Basta pag may tao po ang bahay, hindi naman po nabubulok. Pag wala po talagang tao ang bahay, talaga pong Ilang lipat sir, talagang halos halos lahat palitan Ay, ano na ito? po Bulok na talaga, Oo, bulok ano? na talaga po, Sir Alvin. Halos ang Yung mga pakinabangan poste, na lang pinalitan po nyo yung dito. mga poste. hindi. Ay, hindi Hindi na, po. pero mga ano pa naman po yan. mga Ayos, TV. ayos. Yung mga ano lang ang pinalitan Dingding nyo. po, mga Dingding niya lang po talaga. Talagang halos madilim na nga po, nagang pokpok pinisigawan na po kung mga kapitbahay, bawal daw po yun. Iyo kasi na madali po Oo, kami. Ano ba? Madali na po talaga para Madilim makalipat. pa lang. Oo. Makalipat Bawal na. daw. Bawal po. Para yun. makalipat na po Kahit talaga. naputol na yung ano mo. Oo. Ako lang po nag-ayos nito yung Kahit, ano po. ay, oh, grabe. Grabe. Oo. Sir. Yung yung unang vlog mo po sa amin, halos na ilang araw lang po. Ilang araw pa lang po kami dito pagbalik Kakalipat namin. lang namin po. Sakto naman. Naayos na po yung bahay. Oo. Kaya maraming salamat din po sa mga taong nagbigay-bigay ng ano, mga kahoy-kahoy. Oo, mga Kay Mga Tia nagbigay Bibi po, man, ano? nabigyan niyo po kami ng ano, ng itong ano, ako dito sa Arben. mga kahoy po, mga retaso po. Mga retaso sila at bit. Tapos yung mga kalapit po, nagbibigay din po yung plywood po. Galing po yun dyan sa kabilang bahay. Tapos yung Mabait man pala ng kapitbahay niyo. Tapos yung nilagay ko pong yung bakal po sa tindahan, galing din po yan dyan sa kabilang bahay. Tapos ito, Binigay na Sir lang po Alvin sa akin. Cortina, tigbigay para matawag-tawag mga butas-butas daw po. Kaya maraming salamat po talaga sa kayo sa mga Lahat ano, ng tumulong. sa lahat ng tumulong. Grabe talaga Sir Alvin. Halos lahat po na tao dito sa amin talagang itong di mo nyo pa po kami nahahanap. Halos lahat po naaawa. Kaya binibigyan-bigyan na lang po kami para makalipat na po kami dito sa bahay. Ito po lahat palitan. Ang napakinabangan lang po dito, yun bubong. Hindi namin po nagalaw kasi ayos pa. Ito po talagang paligid. Sobrang halos palit. Gabos po yan. Pinalitan po ng ano, tingding. Bulok-bulok na po kayo. Pero hindi naman po yung mga bagong yung mga luma na din po. Kaya Pero ano lang. ayos pa. Pero baby, may ano ka na, may May CR ka na, baby, oh. Oh. Ang pahiling mo nga ni Kasya ka na dyan. Baka pag dahil ka mo nag-aaral, nagkamang si Kylie, nakashoot dyan. Oo. Naglagasyan siya dyan. Kylie ha! Dahil Kaya pasaway dito ka na ha! lang matulog. Dyan ka na daw maturog. Kauto-kauto daw si Bibi. Kung kasama daw Baka sila. malaglag. Dayan, uy. Kaya mo, di pa mo yung kasya. Luwag nga ni Indian. Aluwag. Ngayon, hindi na malawak ang CR nyo niyan. Oo. Pag natapos. Ano na lang, ilang ano na lang. Ano na lang. Pero mas, ang maganda so, Sir Alvin doon, safe po kami, di ba, Oo, na mag... kasi, siyempre, Oo, mga walang- dalaga na Sir, sila. yung iniisip ko, sabi ko, pag lumabas na naman ito sa ospital, Yan ang pinakamahal. baka sabi ko ay kung saan naman mapunta. Kaya sabi ko, bala ko sana, sa bahay ko na naman ititigil hanggang hindi pa siya nakakaagat. Doon may bowl, may CR. Ah, dito, papagawa na natin. Kaya nga, Kaya sabi ko, maraming salamat po sir at talaga. magkakaganyan na siya. Paglabas niya po ng ospital, dito na siya. Maraming salamat po talaga kasi magkaka-CR na po kami. Hirap man po si Cedric pag napa-operahan po. Tama. Kaya ang Okay lang, tamang-tama okay lang. ni Sir Alvin. Kaya maraming salamat po talaga sa Talagang alam na alam ni Sir Alvin yung plano ay. Magaling talaga si Sir Alvin ay. Pero si Sir Alvin nagsisimula pa At lang. paglabas ni Cedric, paano kaya ito makapag-donate? Ganyan bago. Una si Ate Bibi, tigtanong kami ni Sir Alvin, saan kayo, ay saan yung CR niyo? Sabi mo, ay malawak. Grabe siyang iriritan. Kaya ngayon, may baul na kami. Maraming salamat po kay Kuya Rene at Ate Lali po. Maraming salamat Sa po lahat talaga. ng nag-sponsor sa amin, sa mga viewers. Maraming salamat po sa lahat po na nagsusuporta sa atin. Suportahan niyo po lagi ang channel ni Kuya Alvin, lahat po ng Team Kalingap, lalong-lalo na po kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Ate Edna at kay Kuya Rap. Maraming salamat. Yan, sige, magpapaalam na din tayo. Medyo mga isang oras na, ay ano. Pintuan, maraming salamat po Oo, talaga pagpaplanuhan sa din inyo. natin, ano. Tapos, eh, Oo, pagpaplanuhan namin yung mga kalingap yung gagawin. So, Ate Rosie, napadalang, Salamat po, salamat. sir. Salamat po. Alvin, mag-inom ka muna. Ay, siya na pala. Nasuko ka, Sir Alvin, laki na ng baso. Nasuko na Sir Alvin yan. Inom ka muna.
Kaya mga kalingap, pagpaplanuhan namin yung mga gagawin dito, yung installation, yung CR. So dito sa likod ano kuya ano? Diyan po sa likod po sir. Oo, medyo ilalayo-layo lang natin. Ano po kaya sir yung So sa next video na lang po natin mga kalingap ipapakita yung ano, yung paggawa na ng CR. At for the meantime po mga kalingap, papaalam muna tayo. At maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating channel. Sa pamilya ni na Cedric, ni na Mary Rose. Salamat po. Appreciate po yung pagsuporta nyo sa hindi po nyo pag-skip ng ads. At thank you so much ulit. At God bless po sa ating lahat. Siyempre wag po natin kalimutan i-subscribe sina Kuya Bal, sina Ate Edna, siyempre si Kalingap Rob, siyempre ang aming mga channel po, Kalingap Alvin, at lahat po natin Kalingap. Maraming salamat po ulit and God bless po. Mga Kalingap,